Salamat kay Ginoo sa kusog ikagas ko na maghihatag ka na mo, Father God. Para Lord, makalukso kami Lord, makadahil kami Lord sa mga huling anak. Hallelujah. Atong distinto ang ato ang mga kasi guguna-una di sa itong buhay na Diyos. Let's offer some adoration and appreciation. Gikan kanina. Yes, hallelujah. Atong dumdumon kung unsa ka maayo ng atong buhay na Diyos sa atong mga kinabuhi. Na nagpakamatay siya dito sa cross sa Kalbaryo para maluwas kitang tanan. Oh, Jesus, I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I